Panibagong araw na naman para mag-atid ng isang sorpresa. Nandito kami ngayon sa Barangay Bunag, Posorobio, Pangasinan. Para ihatid kay Mama Dilay Danoses ang kanyang pasurpresa na nagsasalibrate ngayon ng kanyang ika-75th birthday. At ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Bergie at si Ma'am Gloria Danoses na nasa Australia. So, pag-inintay nyo guys, arat na! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga NANI?! お前はもう死んでいる。 Wala ka pa na yung ngangati yun. Ngalito ako may kinatkat. Mami, kayo po si Mama Dilay Danoses. Ako po. Taga po kami sa agrarian po. Tungkol po sa mga lupa. So, madam kasi pamatutunan sa government itong lupa natin dahil hindi po kayo nakakapagbayad ng amilyar. Ang problema po na ilang taon na po na hindi kayo nakakapagbayad. Tanongin pa doon lang yung doon sa munisipyo, Mami. Anyway, Mami, may mga dala kaming papers dyan. Tignan nyo na lang po kasi dala din naman po namin yung listahan po ng babayaran nyo. Then pipirmahan nyo na lang po na na-visit po namin kayo. Ano po? Tara po, Mami. Punta po tayo sa sasakyan. Yung sasakyan namin nandun. Apo, nandyan po sa kanila. Sa ma'am, sa Registry of Deeds po kami, yung lupa kasi ang tagal nang hindi nababayaran yung amilyar. Wish, madam. Subsidy para po sa mga hindi nakakabayad. Malay niyo po, yung tubo, mabawasan po natin yun. Kaya po pinapapasyalan po niya.
Birthday, nanay! Happy birthday po! Akala mo mami, taga-munisipyo ako. Happy birthday. It's a prank! May idea po ba kayo kung saan nang galing ito? Ayan, para po sa inyo yan. Pera po ninyo yan. Happy birthday po, ma'am! Mami, picturean ko lang po kayo ha. Para po ano. Ayan. Napaluhan na si nanay. Bigyan nyo ng panyo si Mami. Bigyan nyo naman ng panyo si Mami at mapunasan niya yung luha niya. Daming pera ni Mami, ano? Mami, smile ka po, nanay. Mamaya na tayo umiyak. Pinaiyak niyo si nanay. Oh, mag-live daw kayo kasi hindi na umabot. Biglang nandyan na si Mami. Ako sana magla-live eh. Biglang hindi na umabot. Ayan. O, sinong sasama kay nanay? Mga anak muna. Sino ang mga anak mo dito? Mga anak muna. Mamaya ka po. Dito, itlog! Oy, ano? Sino pa po? Mga apo na. Dali na. Mga apo po na. Yung second degree na apo. Asan? Dali na. Ginagawa nyo. Sige na. Naku, tayo na lang dito. Nagkakahiya. Ate. Wait lang po. Balik na lang po kayo doon. Wait lang ate dyan. Nakapang my day ate. Bilisan mo ah! Huwag ka na magchinilas! May kulang pa, may kulang. Dali na! Happy birthday, nanay. Bilis! Doon ka! May napalit. Okay. Tingin dito ah. 1, 2, 3, smile. Ate. Ayusin mo yung short one ton! Ayusin mo sa harapan mo! Nanay! Doon ka sa harapan ni nanay! Ayusin yung short mo! Bakit ka umalis na? Magpapalit siya ng tsinelas niya. Laki daw ng tsinelas niya. Pa-VIP ka po! O, yung iba. Yung iba. Pa-picture na. Dali na. Hindi po. Sino pa? Wala na? Meron na yung solo ni nanay. Meron na yung solo si nanay. Paiyak ko si nanay. Pati yung camera mo. Ito yung mayari. Sige na. Harap ka, Ineng. Ineng, harap ka rin. Harap dito. Smile, smile. Oy, pumunta ka na. Tingin ka na, Ineng. Thank you. Oy, kanina pa kayo dyan. O, sino yung iba? Dali na. Dali na. Dali
nagtatrabaho ako. Wait lang na. Smile! Yan. Oh, wala na. Wala na magpapapicture? Picture kay nanay. Sige na kuya. Oo. Okay lang yan. One, two, tingin dito. Ayan guys, pasok muna natin ang mga handa ni nanay para maituloy natin kung ano ang program para. So, tara. Tara, tulungan na natin siya. Ayaw mo, sige, Buhatin natin yung van nila. Pasok natin sa loob. Uy, mga balon. Bakit dadali? Kaya dito yung mga balon. Magbuhatin natin. Wala, halika, sandali. Mamaya, ibibigay ko sa iyo. Mamaya. Okay na yan eh. Ayan. Yun, nakita kayo sa video. Mga batang makukulit. Steady muna yung electric fan natin. Payak si nanay kanina. Ayan, lahat tayo dito sa sa harapan ni nanay ha. Yung iba doon sa side ni nanay, yung iba. Doon sa tabi ni nanay. Sige na. Ayan, kakantahan natin si nanay ha. Yung malakas, yung kanta ng hindi gutom ha. Yan. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, nanay, bago muhipan yung kandila, mag-wish ka po muna kung ano yung wish mo, nanay.
Ayan. Mahaba-haba yung wish ni nanay. Hipan mo na nanay. Ayan. Palakpakan naman natin si nanay. Ayan. Bago ko ibigay yung message nung nagpa-surprise sa'yo, gusto ko munang hingan ng message si Ma'am Mary Jane. Roxy. Sige na, Mami. Hindi pa ba, Mami? Sorry. Doon ka sa tabi ni Mami para Sorry. Kasi may siyang baby. May dala-dala siyang baby. Kaya Mami, kako. Anton. Ate, usog ka ng konti. Hindi ka makita sa camera natin. Ayan. Ayan. Ayan na. Happy birthday, Mama. Sana huwag ka magbago. Sana magupay mo buhay mo. Alagaan mo palat ng apo mo. Happy birthday, love you. Kiss naman kay Mami. Yun. Next naman natin, si Ma'am Dayan. Ayan na. Nare-reveal na lahat. Nay. Happy birthday, Mama. Thank you sa lahat ng sakripisyo mo sa amin. Sana humaba pa yung buhay mo para makasama ka pa namin ng mas matagal. Mahal na mahal ka namin, Ma. I love you. Yun. Si Mia Nicole naman. Go girl! Happy birthday, Mama. Sana marami pang taon na mabuhay ka at lagi kang mag-iingat at stay healthy lagi. Happy birthday. Love you, Mom. Sa ako, sino ang representative? Sino ang mauna? Ikaw, ate. Hindi ka na. Dali na, ate. Ay, Ay, kahit happy birthday lang, wala. Mimi, Mimi. Andyan ka na. Ikaw na, andyan ka na. Dali na. Nuno, ikaw na, Nuno. Ano ba yan? Ate na pala. Si ate. Kilit mo si Mami. Dali na lang sa tabi ni nanay. Happy birthday ka. Sa tabi ni Mami. Kiss, kiss, kiss. Go, Nuno. Halika na, PJ. Halika, PJ. Ikaw naman. PJ, ano? Para lahat kayo. Walang kakain. Sige. Naku, walang bibigyan si Mami kung sa Mami buti niya. Pero, Kasi kasi nyo daw si Danilo Pascual. dali na. Sino po, sir? Marami-rami. Birthday po, Mama. Kiss. Dati ka mo na. Kabyang, kabyang. Happy birthday, Mama. Dali na. Kayo dalawa na nga. Happy birthday ng Sina. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Yun. Latang gutom na. Happy birthday, Mama. Bila, bila. Happy birthday, Ante. Yun. Ate na may baby. Si ate hindi ba pwede? Ay, hindi. Ako hindi nakakabila ka naman. Happy birthday, Mama. Salamat sa lahat. Love you. Si Sir Danilo pa. Last. Danilo! Yan na.
Doon ka sa tabi ni nanay. Happy birthday, Mama. Hanggang magbanga din. Love you. Si Sir na isa. Bumili ng ice. Ay, bumili ng ice. Happy birthday, Happy birthday, Mama. Sabihin mo. Kiss! Sige. Happy birthday, Mama. Lakas, dali. Love you, Mama. Yun. Ayan. So ito mami ang message sa'yo nung nagpa-surprise. Maligayang kaarawan, mamang. Salamat sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal mo sa aming magkakapatid. Simula bata kami. Salamat sa pagiging matatag na ina sa amin sa dami ng pagsubok at hirap nung mga bata kami. Kinaya mong lahat upang maitaguyod kami. Ipinaramdam mo sa amin na kahit anong hirap ng buhay, kayang lampasan basta't may sipag at tiyaga. Wala kami sa kinaroroonan namin kung hindi din dahil sa mga payo at pangaral mo. Ngayon, hayaan mong suklian namin lahat ng sakripisyo mo. Hayaan mong maiparamdam din namin sa iyo ang kaginhawaan. Malayo man kaming mga anak mo sa iyo, hindi ka naman mawawala sa puso't isip namin. Wala man kami sa tabi mo, lagi mong tatandaan na mahal ka namin. Sana ay napasaya ka namin sa munting sorpresa na ito. Enjoy your birthday at ingatan mo palagi ang sarili mo dahil gusto ka pa namin makasama ng mahabang panahon. Nagmamahal, Gloria and Virgin. So, ayan, Mami. Ayan na, narinig na kung sino nagpa-surprise sa'yo, Mami. Si Ma'am Gloria at si Ma'am Virgie po ang nagpahatid sa'yo ng surprise. So, Mami, ano po masasabi mo sa kanila? Para wala akong masabi. Thank you, Thank you. Thank you, anak. Pagmamahal mo sa akin. Wala akong masabi kasi hindi ko na maisip ang sasabihin ko sa akin. Ang kasayahan ko. Salamat. Hindi ko na alam. Bahala na kayo. Makaintindi sa akin. Parang nakakalimutan ko na ito. So, mahal na mahal ko kayo mga anak. Lahat kayo. Ingat kayo kahit saan man kayo naroon na sa bansa. Ingat kayo. Yung pagmamahal ko na lang ang maibibigay ko sa iyo. Thank you anak. Lahat kayo lalo na sa inyo. Ang dalawa na anak ko na yung nandiyan na nagsusuporta sa akin. Thank you ko na lang ang masasabi ko. Wala na akong masabi. Naluluka ako sa kaligayahan. Iyak ka na eh. Kaya naman kanina pa siya umiiyak eh. So, nanay, anong akala mo talaga kanina? Talagang sisingilan kita sa Oo, kanya. kinakabahan na ako eh. Baka sabi ko eh, baka kukunin na itong lupa. Papayag pa naman sila, mami. Yung mga Oo, anak ko, nga. syempre hindi sila papayag. Oh, sige, salamat. Yan, Nanay. In behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay, wishing you all the best. A happy birthday, Nanay. Ilang taon na po kayo? 75. Malakas-lakas pa, Mami. Sana humaba pa po yung maabutin pa po ninyo yung centennial na years para po maalagaan pa ang inyong mga apo. At ito nga nakikita ko, marami sila. Ilan sa inyo ang apo sa tuhod ni Nanay? Marami na. Yan. So, ayan, Nanay, na-enjoy mo po ang pagiging, senior citizen. Happy birthday po, Nanay. We wish you all the best. Ayan po. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo palagi sa mga upload na
sa mga videos na ina-upload namin palagi. So ayan, lagi pong tatandaan, mag-iingat po. At every kissing is a blessing. God bless everyone. Thank you. Pa-picture naman po kayong lahat dito sa harapan ni Mami, kasama si Nanay. Family picture po. Nanay, pwede ba natin hawakan ito? Ayan. Ay, opo. Sige po. Nagpapasalamat din ako sa kapatid ko na nasa ibang bansa na nagbigay din sa akin ng ano ba yun? Ang birthday ko. May mental block si ma'am. Salamat na sa uulitin. Yehey! Yung si kapatid ko si Erlinda Flores. Erlinda Williams. Maraming salamat. Thank you. Yo. So, ayan, special mention kay Ma'am Erlinda Flores Williams. So, ayan, thank you daw po from the bottom of the heart ni Nanay. So, ayan, kayong lahat, dito muna sa harapan ni Nanay, sa tabi ni Nanay. Lahat, bakit ka hindi kasali, ate? Kasali ka, lahat kayo. Ikaw din, Nanay. Tabi ka dun kay Nanay. Ayan, ibaba na lang natin itong balloon or hawakan na lang ng para may baba ng konti at makita yung mukha ninyo. Ayan. Picture. Ay, dali kuya, sama ka. Yan. Tingin dito. 1, 2, 3. Isa pa, Waki naman. Waki. Yan. Isang sigaw ng happy birthday, Nanay. Surprise in 1, 2, 3, go! Surprise! Ayan, maraming salamat po sa inyo. Happy birthday po, Nanay! Thank you po! So, ayan guys, sa lahat po ng mag-a-avail ng package namin, meron po kami pa-promo na sling bag. Pa-free po namin ito sa lahat ng mga mag-a-avail ng promo namin. May sling bag, body bag, women's bag, 3-in-1 towel, at saka isang portable mic. So, ayan Nanay, ito po ang napili ni Ma'am Gloria na pa-free po. Dalawang body bag. Nanay, bahala ka na kung kanino mo po ibibigay yan.